Hmm, kain na tayo? Kain na tayo, naduduling na ako. Naduduling na ako, nag-ano ako ng konti dito. Ahe. Ah? Yung nasa dulo, hindi pa ano, ipainit pa ba natin yung pagkain natin? Naantok na ako. Naantok na ako eh. Nag-ano lang ako, nag-update ako. Kabsat, Kabsat Lupi. Maraming salamat. Mga tayo ni, kain muna tayo. La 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 la. Ano yung ano eh? Dalawa lang. Dalawa lang.
Wala na palang ilaw. Mm. Naka-green. Oh, di ba? Naka-green. Meron tayong jet-jet. Hmm? Jet-jet pang bukas. Marami bang gamitin mo? Kunti lang. Meron ba? Sarap? Hilap mo ba ako? Ha? Sis RB. Kakain tayo. Kain-kain. Nag-update lang. Di pa ako nag-ano eh. Kain-kain. Pritong ulam. Ay, pritong talong. Ulam. Mhm. Kulang sa baaw. Kulang sa baaw. Anong tawag mo sa baaw din? Wow. Baaw yung ano, yung... Hindi pa naman trabaho kasi hindi pa na bukas. Ang tawag sa inyo sa baaw yung ano ba? Yung kahapon. Oo, kung bukas ba? Mm. Nandiyan si Hamod Sam, no? Hmm? Bakit naman naman. Okay, go. Nada it. Go. Right? Come here. Wala yung start. Wala, wala. Who with you? Your Biskara? You're my garage door. Wait. Sinupak na naman siguro. Ay, susunduin na. Ano tayo ko? Wala malaki ng nakita. Ah? Mangan. Sinong sumundo si, ama niya?
Feeling. Feeling album. Sino? Feeling ang galing-galing niyang manay. Parehas silang dalawa. Nagmana yan siya, no? May, nagmana yan doon. Alam mo kaya-kaya niya. Lahat. Yan. Nagmana ito. Diba? Nagaman yan yan. Yung kamay ko na naman. Nagkamay kasi ako eh. Ito nga, matakat eh. Natundot nito, umagao. Nagkamay ako kasi masakit pa naman yung kamay ko. Wala nang baaw. Musin niya. Grabe. Ay. Grabe naman ito. Talong. Ayun mo. Pritong talong. Update pag may Bakit tanong. daw masya na? Bakit? Eh di, hanggang tayo ako na kung alas 4. Hanggang alas 4 ang bisita niya. Ano yan? Nagkamay nga ako kasi. Ganun sana ang ano. Eh wala na tayong talong, Loma. Oh. Yung sinasabi mong ano, naalala ko na. Yung lulutuin na, yung masarap na lulutuin. Yung magloba. Puro gulay. Puro gulay, wala nang Wala manok. Hindi, may nilagyan ko ng manok. Pwede rin manok, no? May manok. Pero ano talaga ng ba, manok gulay? Talong pusa, ganun. Talong, nilagyan namin ng patatas. Nilagyan namin ng carrots. Masarapan sila, naubos daw. Yun ang bari ang sinasabi. Oo, si Ama, hindi ayaw niya yung ano. Kasi baka dito ang toka ng biryani. Ha? Baka dito nakanong ano ng biryani. Si Ina pa. Dami ng ano, may salad, may sweet, may ano. Kabsat, mangan tayo, kabsat. Hindi ko lang sabihin, may ranggina pa siya. Magawa ka pa ng ranggina. Oo. Sabi ko sa kanya, ba't magawa pa ng ranggina, madam? Alam mo ba wala na akong tamad? Mag-order. Walang masyadong bunga ng mga ano, no? Yung Wala, tamar, no? Kasi, yun naman dati kasi kay Madam Nora galing yung mga marami. Bahanghang yung kamay ko, Lord. Marami kong istak eh. Bahanghang na ngayon na. Kanina, bahanghang. Ayaw magkamay. Ang kunat na tuloy. Basta na yung pinipili ko nga eh. Tapos na. Update lang. Update lang tayo. Tapos na si Hindi Iris. na ako nakapag-dry ng buhok kung basa pa. Si Uncle Sam. Si Uncle Sam. Pili natin si Uncle Sam. Ang kutsara bang maliit? Ano, magkape tayo? Malamig. Ano ka ng kape? Ano kape? Grabe. Kape ako ng kape, hindi naman ako pinaglalaban ng pinakape ko. Ako lang ang laban. Bakit? May ibang pinaglalaban. Kape. Hindi kasi matapang ang kape ko. Matapang yung kape ngayon, ha? Matapang pa sa iba. Ikman lang.
Ano ba yan? Kung ano yung sinasabi mo kasi. Matapang Kasi kasi. yan naman nakikita ko sa mga Facebook. Yung mga hugot na rin. Alay, garutay. Mangan bang maaw. Ay, nakaano si Uncle Sam. Naka-live si Uncle Sam, oh. Nag-play ako sa kanya. Ayaw kasi yung ano ko. Anong ginawa mo, Lord? Kasi tinatawanan mo kasi yung sinasabi ko. Ito naman. Kaya ito parang pantay. Alam mo, Tema, yung lamig. Mas malamig pa sa... May mas malamig pa sa... Niyo mismo. Yan. Hindi naman sa kanya yung mga nilalapag niya. Kilala yung mga nilalapag mo, niyo mismo. Alam mo, Tema, yung lamig, mas malamig pa sa ex ko. Ha? Yung lamig, Yung lamig. mas malamig pa sa ex ko. Malamig na talaga. Ha? Di na tuloy ako makapri. Parang sarap kumain ng sardinas. Sardinas. Sardinas, gabi na. Ano, magbaon tayo ng sardinas? Sa disyerto bukas? Mong sardinas? Pwede. Ha? Pwede. Dami kasi nilang Pilipina. Ay, magbaon din sila, no? Ano, sagot mo pati sardinas, sagot pa natin. Ano yung alam? El Kabayan. Reuters. Playing El Kabayan. Stroke survivor. 93 ilang beses. Ano? Ganda ng ano. Playing El Kabayan. At yung orange, kasi asim ng mukha niya. Grabe ka naman. Anong lasa ng ampalaya? Parang ikaw, bitter ka. Mala si Dulce, hindi nangungulit. Hindi ba nangungulit? Kung saan bukas o something. Hindi.
Iba na naman siguro ang kinukulit. Hmm. Gusto kong live yung isa eh. Makapli ka doon. Ito, hindi ka makapli pero I don't wanna run away, but pending yung mga piniplay ko. Asan? Malapit ng bayadan. Ba, usapan lang 1 month. Nino? Yung mga pautang. Ang saglit lang. Saglit lang ang 1 month, no? Gising na sila? O di naubos yung kanin. Baaw. Ano ka? Ano mo? Hindi ka ako kumakain? Naubos yung baaw. Hindi pa ako Ayaw kumain. ko niyan. Ayaw ko niyan. Wala na akong internet. Bili ka na. Salpak mo sa pagmumukha nila. Ay, masyado. Grabe. Ubusin ko nga yung munggo. Okay. Sayang. Sa sobra. Nung umulan doon, na malalaking patak, sabi ko baka kahit na hindi pa. Sobra. Grabe. Baaw ko na eh. Magkape tayo. Bakit ayaw ko? Meron orange ako, tapos nagkaka. Magkape tayo. Magkape ako. Hindi ba pinaglalaban mo? Ah? Magkakape ka.
Yung ano, lamig. Malamig. Kailangan na ipaglalaban ko yung mainit. Yung malamig na puso niya. Yung malamig na puso. Very good ang tama. What you want? My dad, I am bored. Why not with Mimi come? I mean, Brittany is sleeping. Why? Sleeping. Her cousin. What time na? I know her cousin. 11. 11 na, ano? Why not go there to jamming and then you come back? What time you want to sleep? Tomorrow you, على كيفي. tomorrow you come. You think Baba would let me? Yeah. You go Asba tomorrow or no? No. You will not go? I will not go. Where? Asba. Asba? No, we will go. You go. You go with Baba. Why Mama will not go? No, Mama will go. I will not. I don't. I will see. Maybe I go with Zara. If I go with Zara, you Zara. come with me with Zara. Come with Zara, Filipino. Filipino, Ibi. Filipino also order. Filipino. Filipino. Mga kabayo. Ay, naku, Diyos ko dahil. I don't like going Asba. They are too much boring. Sino ba pwede? Mizra'a. There, okay, go there and then you walk. Walking. We go Asba only for cleaning. Yeah, you go Asba working, not resting. Why you go fi Bishkara there? Let them work. What we do? Let their Bishkara work. Ah, You are, why you working? You make for Baba fi Hamoni. Why you are working too much working? They not have Bishkara? Make one piece. Let their Bishkara work. No, their Mizra'a nobody working. Mashallah, too much eating. Eat careful, you're not eating from their Yeah. money. Allah. I cannot touch your mama hand this penny. And I wonder why the one I share my life with. Tomorrow I will bring sardines. You want to ask to eat with us? I will buy sardines tomorrow. Where? Ghada? Yeah, in Asba. You will go Asba. I Of don't course. know. I will go because long time not go yan. After they will tell, Mashallah, why you not no. I need to go also one more party. You go, Selma. I am not in the mood. I go Mizra'a there, nobody tell me anything. In Mizra'a, I can Yeah. do whatever I want and I can wear whatever I want. Mashallah. And if I wear like this, they will say I am a whore. I cannot wear this in Mizra'a. I cannot go. Today only you are bored. I will go. I don't know. Tomorrow? No. Maybe Baba he will let me go. I don't know, but in Mizra'a I can do whatever I want and I can wear whatever I want. And Ano, tapon na yan? Tapon Ayaw mo ko nga, ng hindi lasa mo- niyan. Hindi mo. Tapon mo. Oo. Hindi mo. Hindi, kasi ano, gusto ko yung hindi ginaganyan eh. Hindi kinakamay. Pinapakam. Hindi, kasi na, gusto ko yung may kinakagat-kagat ako ng krk. Ayun, parang tumutunog.
like? Maglakad ka tayo mo sa mga, nung doon makikita mo yung mga labi, nagpapa-inject na. Gusto nila. Simple. Oo, mayroon injection nila. Ang kapal. Paano yun pag I don't nakipagalitan? make injection. I don't make injection this Eh, night. if you do injection yun like this, Mama, so injection na garbage. paano tingnan, di ba? Bakit kung magaganda sa mga ganun? Mayroong Kasi normal obvious, talaga obvious. cute, no? Yung malit lang. Obvious at M. Hindi, obvious at M. Hindi mo maanong normal. Lalo na pag nag-lipstick. Kala mo mga wait ng manok. عشان حطيت الفويل. Tapos pag naka-lipstick, Kala mo mga akala mo yung hindi na nila maano yung labi nila. قاعدة أتعرض بالتنمر. yung Shakira. Nagulat siya dun sa tatay. Tanggalin mo nga yun natin. Wait. Alihadit siya. Ay, matito ayoko na basura dito sa gabi kasi dito lumalabas yung ipis. Tapos na, tapos na. Pero para pong mainit eh. Nagkasunog pa dito ako pa. Ilabas ko yan. Magawa ko ng gapi. Pagkapi ako. Lamig. Grabe. Nilalapit ako yung balahibo ko ba? Pinatayo.
May gatas pa doon yata. Parang, Meron. Yeah. kapitan? Hindi. La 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 la. The best of music. Grabe, lamig. Lamig talaga ako. Ewan ko. Tubig mo to, no? Oo, yan, tubig na yan. Lamig talaga ako. Parang ano? Parang may yumayakap sa akin na ano, bangkay. Ay, Apo. Grabe. Talagang lamig ako. Dito naman tayo sa loob. Grabe. Bukas magdala ko ng bonnet ko. Ito tayo ng biscuit ko. Malamig to lang. Ha? Alin? Kitchen, kitchen. Mm-mm. At kunin mo yung susi dahil si Hato din hindi matutulog. Laki. Go, go, go. Meron pa dyan ano Meron pang date pa natapos. Bukas na. Bukas na. Dahil siguro yung ano, parang natapos din siya.